magpaawat. Lalabas na ang... Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Buster. Hinding-hindi ko makakalimutan ang isang pangyayaring talaga nga namang ikinatayo ng aking mga balahibo sa balat. Ito ang aking SPG, as in Super Packinern Secret File. Galing ako nung Pampanga. Bumisita kasi ako sa jowa ko. That time, nung nasa Pampanga pa ako, nararamdaman ko ng humihilab ang tiyan ko. Pero, kunti lang naman. At nagbawas na rin naman ako bago ako umalis sa bahay ng jowa ko. At nung makasakay na ako ng bus, pakiramdam ko na may komportable ako. Maayos akong nakaupo sa may bandang unahan, malapit sa aisle. And then nung papalabas na ng NLEX, bigla akong nakaramdam ng kung ano sa tiyan ko. Para bang may tumutulak na sa aking bumaba ng bus. Pero sabi ko sa sarili ko, kalma, kalma, kaya ko pa to. At habang binabaybay namin ang expressway, grabe ang mga balahibo ko. Nagsisitayuan. Dahil na rin sa sobrang lamig. Doon sa loob ng bus. At naramdaman ko nang tumitindi na ang pagsakit ng aking tiyan. Para bang hindi ko na talaga mapipigilan. Kaya ang ginawa ko, nagdasal muna ako ng isang ama namin at kinausap ko si God na, Lord, wag naman po sana dito. Lord, parang awa nyo na. Pero ayaw talagang magpaawat ng tiyan ko. Kaya, tumayo na ako. At naglakas loob ako na kausapin ang driver ng bus. At konduktor. Kasi andun sila pareha sa harap. Sabi ko, Kuya, sir, baka pwede naman po kayo tumigil sa gilid ng NLEX. Natatain na po kasi talaga ako. Sabi naman ng driver, Nako, hindi tayo pwedeng huminto. Hindi tayo pwedeng huminto kahit saan lang. Tsaka nakalagpas na tayo kanina dun sa gasolinahan. Sabi ko, ay ganun po ba? Baka kuya pwede nyo na lang ako ibaba sa gilid. Maglalakad na lang ako pa uwi. Naku sir, hindi po talaga pwede. Ay, grabe si kuya, hindi talaga ako pinababa. Desidido na sana akong maglakad sa gilid ng NLEX. At yun na nga, bumalik na ako sa upuan ko. Narinig ko rin ang mga tao sa nasa bandang likuran. Nagbubulungan. Ano raw yun? Nagtatayata siya. Ganun ang mga bulong-bulungan. Pero wala akong pake sa kanila. Dahil ang gusto ko lang naman talaga ay mailabas na to kasi hindi ko na talaga kayang pigilan. Kaya habang nasa upuan ako ng bus na yon ay nakailang beses akong nagdasal. Paulit-ulit na dasal.
Ang daming dasal. At yung katabi ko, sabi niya sa akin, okay lang yan. Malapit na tayo. Pero habang papalapit sa aming paroroonan, mas hindi ko kinakaya. Parang nauutot na ako. Parang meron ng sasabog o di kaya naman lalabas na kung ano man sa aking wet packs. At eto na nga. Merong lumabas. Hindi naman malakas. Dahil pinigil ko kasi. Pakiramdam ko merong lumabas na konti. Yeah. Kinakabahan ako, DJ Rocky. Kaya nagtanong ako sa katabi ko kung meron ba siyang naamoy. Ang sabi niya, wala naman. So nagdasal ako uli at nakarating na kami sa Balintawak. At nang huminto na ang bus, kumaripas ako ng takbo sa banyo. Narinig ko pa yung nagbabantay. Anong nangyari doon? Ano nangyari doon? Sabi naman ng isa, nagtatay yata. Pero habang nasa sa loob na ako ng banyong yun at nakaupo na sa trono, ang saya at naging successful ang lahat. Pagkatapos noon ay nag-LRT ako at wala na akong naramdaman. Sa awa ng Diyos, hindi ako nagtai sa bus at narinig niya ang aking panalangin. P.S. May sarili na pala akong sasakyan ngayon. Kaya pwede na akong huminto kahit saan para magbawas. PPS. Iba talagang nagagawa ng pagdarasal. Kaya sa mga kabisyo nating makakarating sa ganitong klaseng sitwasyon, magdasal lang kayo. Muli, ako si Buster at ito ang aking SPG. As in, Super Paganan Secret 5.